Kawan karon si Walain Boy Tapang. Ikaw wala lang intro, Boy Tapang to. Uy! Why intro muna dito. Ito ba'y katulad ng love life mo, ng pag-ibig mo na matapang, lumalaban? Yung iniinom mong kape? Parang ganun lang. Wow! Buti ka pa! Inspiring talaga ang taong to dahil nag-umpisa talaga ito sa wala. Kumakain ito ng mga kung ano-ano para lang mabusog. Literal, ha? Ang aking pangalan, what's up mananap? Ba't mo ko hinanap? Amigos, amigas, o mga hulmigas, just to be happy lang. Yung mga kamantas, kiat lang gihapon, bisang virus ni kanat. Kay gusto mo sikat, ang mga igat, kita gani gwapo, bagid to daw. Buenos dias amigos, amigas. Once again, this is Deji Uncle Drew and welcome to Romel Crespo Tamayo official YouTube channel. Og naati diri karon sa Alcoy para mangharana isuporta sa atong programa. Mo diskarte pa di ayo ay suporta sa programa mangharana ta. Niata diri karon sa Pilos Santos Family. Bata matanda, mga pinuwala, halina pa. What's up, manana? Buenos dias, amigos, amigas. Once again, this is Deji Uncle Drew. Kumusta mga humigas, mga kamangtas? Og naanapunta karon dinhi sa Daang Lungsod, Old Town Dinner. Tao ba nato si Sir Peter? Kumusta, sir? Palit og sunan ang misis ni mo, may andar ang sakit, kape pa mo. Ang kinabuhi sa bukid, imbes atong pataason, ay kaahak ba baliman hinong. Tubalikit lumboy hantak og tig bakay, first rayog kong itsa among kalipay, mapildi mahubog magsakit para nato ay problema. Kaya senior og 4-piece pirmi kwarta, magbulat ra mo kung kwarta puno pa sa bulsa mo. Ilhan man ko maapikhan, mutig ikra ang hiniktan, man tinildayog manok kung paminaw nagpait. May luna pa sa dughan, ampingan ang lawas kay kinitimplo. Apan kung dunay tentasyon, ako gikinahanglan mo. Kung pasirmon ka, ani alang ako. What's up, mananap? Buenos dias, amigos, amigas. Once again, this is Deji Uncle Drew and welcome to Romel Crespo Tamayo official YouTube channel. Kumusta tanan mga kamangtas o mga hulmigas? Nasaag ka karon dire sa Baluarte, sa usa sa pinakasikat sa YouTube community Proud Bisaya atong amigo. Og nabisita ta diri wara damha. Actually wala gini sa plano pagkabisita ha. Nala nag-ingon ako nga nako no nasaag diri. Saag kining nako no famous diri. Kawan karon si Walain Boy Tapang. Ikaw wala lang intro, Boy Tapang to. Uy! Why intro muna dito. Intro muna to. Kumusta, Boy Tapang? Ang imuhang pagtimplag kape diri, matapang ba? Okay ra kayo. Paano god? Medyo tamis-tamis na karon. Ito ba'y katulad ng love life mo, ng pag-ibig mo na matapang, lumalaban? Yung iniinom mong kape? Parang ganun lang. Wow! Buti ka pa! Medyo
matamis. Alright, so kumusta ang buhay-buhay ni Boy Tapang ngayon? Buhay mayaman? Buhay Wala pang- nakausad. Hindi pa mayaman. Hindi pa, malapit na. Ano lang, nakaahon ng kunti. Yung may ano ba? Pwede nang mabuhay. Mabuhay na nakaupo-upo lang. Oo. Bali, nandito ako ngayon sa lugar mo para actually wala akong content ngayon. Kaso may dala akong saglit lang ha. Ano yan? Oo. Oh, may dala akong warrant of arrest. Oo. Ngayon, sa paggala-gala ko sa mga lugar-lugar, lalo na sa baluarte ko, sa Ansan, alam mo yung Ansan? Pinakabundok yun ng Malabuyok, pinakadulo. Yun ang pinakadulo sa buong Malabuyok at saka sa Buloon. Doon ka nakatira. Oh, nandun ako. Ngayon, gumala ko one time doon sa Ablayan Peak para mag-Valentine special. Special kasi wala akong kasama. yun. At may na-discover ako ng mga new talent. Si Gang Sara, makikita mo yan sa channel ko, Gang Sara. Napakalamig, kung gaano kainit yung kape mo, ganun ding kalamig yung boses niya. Allah. Para bang naninigas yung buo kong katawan sa sobrang lamig. Allah. At sabi nga niya, pinangkaso pa daw siya sa panahon na yon. Ako naman, yung boses ko kasi pang pantulog lang. Mangahara na ka pala ngayon. Oh, Mangahara na ka sa mahinang nila lang. ganito kasi, marami akong mga talents, especially ito din, struggle din ako sa akin sana kung paano ko ito papalakihin, nakakaumpisa ko pa lang. Timing na may COVID. Sakto talaga. Lumapit ako sa iba't ibang mga opisyal, pero masyado silang mailap kasi alam mo na, COVID ngayon, medyo magbahay-bahay lang sila pag election kasi. Pero ganito na nakaupo na tapos COVID pa, meron na silang rason para umiwas. Kaya, in short, kailangan kong umutang kasi meron akong 4 na compose song. Bagong compose yun, hindi pa actually na umpisahan. Hindi ko pa kabisado nga Baka gusto mong marinig, kaya nandito ako Ikaw lang yung nag-compose, hindi mo kabisado? Kasi bagong-bago pa. Ibig sabihin nun, rap version. Yan, parang easy meal. Baka gusto mong marinig, baka naman. Kita mo yung channel ko, 120. Hindi 1,000 ha. Literal na 120. Kaya ako ngayon, real talk, wala pa talaga akong sahod. Utang ka muna. Go lang sa yung ginawa mo. Go lang sa pagbablog, sa pag-compose ng kanta, sa pagkanta. Yun lang. Hanggang makamit mo yung pangarap ko na maging sisikat at may kikita ka sa marangal na trabaho. Wow, astig. Ito kasi mga kaibigan, si Boy Tapang, inspiring talaga ang taong to dahil nag-umpisa talaga ito sa wala. Kumakain ito ng mga kung ano-ano para lang mabusog, literal ha. At siyempre, nag-trip sila mag-video-video at sinubukan nilang in-upload, pasok sa panlasa ng masa. Nag-DJ ka pala doon? Actually, yung DJ ay screen name. DJ Uncle Drew. Yung pagdi-DJ ko ay nasa YouTube ko lang. Wala sa radyo, wala sa TV, exclusively nasa YouTube. Yung mga programa natin, videos, exclusively available in YouTube only. Hindi nyo makita sa ABS-CBN. Pagka basic lang. Napaka-basic. Basic lang ang pagka. So, ganun. Immortal yung dating. Immortal yung dating. Comedy team. Itong tinatawag na Boy Chacha. Yung pangalan ko naman doon sa team na yon ay Boy Aban Te. Insect, Aban ang pangalan, T yung apelyido, double E. Yung kapartner ko ay si Boy Atrasi. Insect din kasi C yung dulo. Aban. Pareha tayo vlogger. Pangalawa account ko na kasi ito din. Yung nangyari sa unang account mo? Ay nawala yung cellphone. Nawala yung cellphone. Hindi ko na mabuksan. Sa Manila pa ko noon. Hindi ko pa alam noon na may pera pala sa YouTube. Nakita ko yung upload ko. Nag-upload ako sa araw na ito. Kinabukasan, 10,000 views. Sabi ko, bakit naliit ng view ko?
Nalulungkot pa ako sa 10,000. Hindi ko alam na viral na pala yun. Oo, malaki na yun. Oo, kasi hindi ko alam na ang ganyang views, kikita na pala yan kung Oo. i-monetize mo. Oo, kita na yan yung... Basta nasa ano yan, 1,000, 2,000. Pag nasa 1,000 ka na, okay, kita na yan. Alright, once again, this is Deji Uncle Drew, live na live mula sa Baluarte ni Boy Tapang. This is Daharana ni Uncle Drew. Bata matanda, may ngipin na wala, halina pakinggan, kantang nagwawala, ito na si Tambayan. DJ Uncle Drew, ang aking pangalan, what's up mananap, ba't mo ko hinanap, amigos, amigas, ug mga hulmigas, just to be happy lang. Yung mga kamantas, kiyat lang gihapon, bisag virus ni kanat, kay gusto mo sikat, ang mga igat, kita gani gwapo, bagid to the max, palahubog karon, wanay tubaay, kay emperador na lang ang gitagay. Ha! Come on! Ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, di ka sasaktan. Yeah! Ganoon, check! Hanggang ngayon, ikaw at ako, yo, buta pa! Dili ka ilong, pagkahilomon, pero ganig hubog, istorya pagyawon, pero nindot karon, New Year's resolution, di naman nabako, tokets na lang karon, pastilan, kanatong tanan, para may kabaguhan, bisyo ilisan, imbis magsugal, negosyo apilan, imbis maghubog, manay kuntang tanan. Hey! At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y unahin at hindi na may tatuloy. Ang tadhanang hinahanap mo sa iyong pagmamahal, ang tutunod sa pag-ibig natin di magtatagal. Ha! Come on! Uy, tapang, yo! Ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Uy, tama! Yeah! Handa ko sa walang hanggan, di paaasahin, di ka sasaktan. Lalo Alright! hanggang ngayon, Oh yeah! ikaw at ako. This is last verse. Ay ni mo winday, imong gugmagi atay, atong mga saad, ang inding pagmahay, maong nagkaroon, kinausong ugo, bisag mga tarong, mga uyab marong, pastilan, kanatong tanan, pahalagway nawong, basta di magmahay, maong ikaw madam, ngaway pagkatagam, pahalagway uyab, just to be happy lang. Yeah! Yay! Woo! Napakalupit. Boy Tapang, Uncle Drew. And Boy Tapang, live na live mula sa Baluarte ni Boy Tapang. Sulit! Subscribe! 2 million dapat ha! Next year. Si Boy Tapang, bahala 500 ako. 500, ngawa pag 1,000. Subscribe niyo yung YouTube channel niya. Romel Crespo Tamayo, ayan. Yun na yun, napakaganda. Brr. Okay, yun na. Alright.